Hey guys, good morning. Welcome back again to our channel. So panibagong video na naman today. And it's going to be another deworming day. Guys, so yan na yung aming mga asil siya mo dyan. So, na-explain ko na sila kung ano yung pinangganilingan nila in one of my videos. So, hanapin nyo na lang yon in our channel. So, ito yung deworm namin first time. And then kasi, marami-rami kami mga sisiw ngayon. So, sinabay namin silang lahat na i-deworm kasi nga para din isang galawan na lang or isang pagbili ng gamot, isang pagtimpla and everything. So ito, second time na nila magde-deworm. So isama na natin yan sa video na to. Ayan guys, naka-ready na kami lahat. So ito na yung second batch ng pure namin. So first time din nila na mapurga since today is mga nasa 2 weeks na sila na from the day na napisa sila. So it's going to be their first time. So we also have here this batch nung kasama nung aming mga pure na una. So purga din tayo sa kanila guys. So yeah, let's start and begin guys. And guys, start tayo dito guys. So ayan, na-ready na ng mister ko. So sa mga nagtatanong kung paano yan na-mix or paano yan ginawa, nasa isang video ko yan dun sa Turkey. Pwede na yun guys, na yun yung sundin nyo. Pero ito, we have another dito na nakahanda na. So eto sila. So guys, wala silang kain guys ha. Overnight and then this morning, ayan, eto na yung gagawin natin. So ito. So teka lang, napaka So i-flip ko lang guys ha. Flip lang natin. Ito. So, ganyan na natin. Ayan guys. So medyo natapon pa, napaka Oh, ayan. Yan na lang yung iinumin nila. So, ayan guys, so mapapansin nyo kasi nga walang kain at walang water. Kinuha namin yung mga around 6 yung water and then, ngayon binalik namin. Pero iinom yan guys, unfortunately kasi wala nga silang kain. So, dito tayo sa next batch, of course. Ito yung kalawa. So, nakita nyo yung video nila na napurga ko sila at first. So, ito yung second time kasi ayan, napakaingay. First nila na purga kasi is 2 weeks old sila. So, ito ngayon, purga ulit tayo. Ayan, ito na yung purga. Ayan. So, wala silang choice kundi uminom ng pangpurga kasi wala nga silang kain. So, ayan. So, dito sa baba. Ayan guys, sa mga nagtatanong kung ilang days, paulit ko na lang din ito sasabihin na every 15 days po kami guys na nagpupurga. So dito, ayan yung dito, bibigyan din natin. So improvise lang meron kami dito ng mga kulungan guys. So a lot of net ang nagagamit namin. So eto na yung ibibigay din natin sa kanila. Ayan. Ayan. Iinom yan guys. Ayan, mapapansin nyo. Iinom yan kasi nga wala silang kain. And then sa kabila, yung isa, yung last natin na pupurgahin today. Ayan, dito. So, i-film ko nga rin pala mamaya guys kung kapag, kung ilang oras, kasi marami nagtatanong dito, na ilang oras daw bago namin pakainin. So, mamaya, siguro mga around tanghali, i-film ko para at least alam nyo. Disclaimer, it's around 7 to 8 na ngayon yung umaga na to. So mamayang tanghali, ayan, bibigyan natin sila ng pagkain. So yan, of course hindi natin sila pagugutumin talaga like hanggang mamayang hapon. Pero yung malalaki namin guys, kapag nagpupurga kami, pwede na sila na hapon pakainin. Yun yung ginagawa din namin usually para nga din malabas nila yung mga talagang bulate. So ayan, so see you later na lang siguro guys kasi yun na nga, insert ko yung clip na yon. So pero ito, apat na batch yung ating na purga. Etong dito, tapos dito, of course yung ating mga pabo. Okay na nga guys, yan na yung ating So see you later na lang guys kasi papakainin namin sila later mga around 12. So ayan, yun na nga, napakita ko na yung mga napurga namin. So, see you later guys, para sa ilang oras na, para maubos nila yan. Pero monitor nyo guys ha, kapag wala na, yun na nga, palitan nyo ng water kasi magkukos din yan ng sipon kapag hindi nyo na
bigyan agad din ng water. So ayan, yeah, see you later guys. So guys, ayan, afternoon na, ito na yun. Papakainin na natin sila. Mula, nagpurga tayo kaninang 8 AM guys, and then now nasa around 12 na. 11:30 to be exact today. I mean this time. 11:30. So ayan, pinapakain na namin guys. So mga ilang oras lang yun. 9, 10, 11, or kahit 12 magpakain kayo. 9, 10, 11, 12. 4 hours guys. Kapag CCO, 4 hours, or yun nga, morning nagpurga, and then afternoon is pwede na tayong magpakain ng ating mga CCO. So ayan. Guys, ito na yung 12 o'clock na pagpapakain natin, or mga tanghali, bandang tanghali na pagpapakain right after na nagpurga tayo. Pero mayroong natitira pa guys. Hindi namin yan i-remove until maubos lang din nila. Pero kailangan tayong magpakain din kasi nga sisiw pa yan sila. So, ayun. So, yung mga dito na nasa pabo naman, ayan, tingnan natin kung ano na. Ayan, kung naubos na. So, hindi pa pala. Ayan, hindi pa nila naubos guys. Ayun o, sa loob. Ayan, hindi pa nila naubos din. So, hindi pa rin namin yan kukunin. So, hanggang sa maubos lang nila guys, then siya ka na kayo iba ng pagkain, or bigyan nyo na yung tubig or yung probiotics na ginagamit natin. And then, we also have here yung sa baba. Ayan, hindi pa nila naubos. So, check lang natin. So, hindi pa nila naubos doon. Pero, kailangan na namin magpakain kasi bandang tanghali na. And that's the usual day or time of the day na nagbibigay kami ng pagkain kapag nagpurga kami ng morning. So, ayan guys. Ayan, papakain tayo. Papakain tayo guys. Ayan, ganun sila kaaligaga guys, oh. Nandun sila. Ayan, aligaga sila talaga. Nandun. So, ayan, nandun sila sa loob. So, nagpapakain yung mister ko. Kasi nga, tanghali na. So, habang nagpapakain yung mister ko, shoutout nga pala tayo sa mga nanonood sa atin. Habang nagpapakain tayo sa kanila, right after na pagpupurga, is, ayan, shoutout tayo some names. Over here, we have Sir Elves Japson from Quezon City. Maraming salamat, sir. We also have Reynaldo Dacal from Ormoc City. We have Sir Hector Ferrer from Kingdom of Saudi Arabia, pero taga Santiago City, Isabela si sir. We also have Rascon Amesin from Cebu, Balambam. We have Vanex Moto from Digos. We have John Peter Roland. We have Romar Busihan. We also have Tolitz and Anggi from Spain. Maraming salamat po ma'am. Nakakarating pala tayo ng Spain. So we have Jordan Gochoco from Davao de Oro. We also have William Sumabat from Jubil, Kingdom of Saudi Arabia. And last but not the least, we have Randy TV Vlogs. Maraming salamat po sa inyong lahat na nanonood ng aming mga videos. Every now and then na meron kaming bago. So ayan, sumusunod yung malalaki na nasa labas. So ito, yung dito sa baba, ayan, papapakainin na natin. Kasi sisiyo pa yan guys. Hindi pa nila, like, kumbaga, hindi natin hahayaan sila na medyo tumamlay. Kasi nga walang kain, walang inom ng mga normal na water. So ayan, yung water lang talaga. So iba kasi talaga din yung lasa kapag pangpurga po. So guys, ito na yung kasama din to sa mga na-injikan dati guys, na mas maliliit pa guys ha. Yan yung na-injikan din namin noon. Pero 0.3 lang yung binigay namin noon sa kanila. So don't worry, yung mga 0.5 na binigyan namin, eto na sila. Etong nasa labas, yung malalaki, sila yun. So ayan guys, makikita nyo, lumusog talaga sila. At kakain talaga yan sila guys kasi gutom. So ayan yung mga uwak guys, yung mga may sipon, nandyan na rin sila. Ayan noon, yung may mga sipon noon. So ayan guys, makikita nyo, napakatahimik, lalo na kapag unang bigay. Ayan. Kasi bantang tanghali guys, nagbibigay din kami sa yung mga nasa labas ng range namin. Kasi nga para masanay din sila na umuwi talaga kapag oras na ng pagkain, or kumbaga makikita din namin sila ng tanghali. Yung tipong hindi natin sila papabayaan guys na pumunta-punta kung kahit saan. Kasi baka later on mawala. Alam naman natin na kapag backyard racer ka, yung kalaban mo is yun na nga, yung mga nananakaw, yung mga sisiw nyo, yung mga manok nyo, lalo na kapag manok na, kasi nga pwede na tayong magka-income dyan guys. Yan yung dapat nating palaging tandaan na
Kung noon guys, ang free range is yun na nga, free range lang, hindi ka magbibigay. Pero ngayon guys, sa amin talagang dapat nagbibigay kami kasi para din yung mga manok natin is umuwi sila at hindi sila kung saan-saan lang, lalo na kapag gabi na umuwi. So ayan, binibigyan talaga namin sila ng pagkain at para din ma-monitor yung kung sino pa yung mga nandito, kung meron bang nawala or wala. Ayan, so ayan yung iba. So, eto naman yung sa pabo guys. Ayan, malakas nang kumain. Ayan, napakalakas na nilang kumain. So, again, thank you for watching guys. Hope you like the video. At sana may natutunan kayo in this video. And yes, till next vlog everybody. What can I say is stay safe, stay home tayo ngayon guys. Lalo na sa panahon ngayon. And yes, that's it guys. And yeah, everybody peace out. Goodbye. Peace out everybody.